Okay guys, kahit pa dog sa kanaw-kanaw natay mga karga diri no. So atong sundon si ate. Sundon na to si ate diri sa eskina. Oh, di arah. Kau ti asa ka te? Ang sundot si ate, muna na siya. So naglisod si ate o kuan, tantabangan na tabi. Lisod siya ba andar. Okay, naglisod siya ati og kuan, nauna ko na ta kay kuba-kubaan siya. Lisod siya pa andar kay pindak-pindak pa mo isda. Kan ko on. Okay, let's go. Tara. So, kubaan doon siya sundon. Pagko siya ako nang pagko siya nag-practice mga idol, so layo. Tapos siya sa unahan. Hinahinay lang ta. Ada na. Sunod siya sa ato mga idol. Sunod siya. Ato siya nagdagalo ng yung dagat. Di man siya magpasunod mga idol kay bukaan ko na siya sundon. Kaya sa atin supo po siya yung dagat mo. So, patabao tayo mga idol, patabao. So, barangay Tabao. Makita rin natin dito siya sa itong side mirror. Tabao. Ka, asa mo ulit ka? Layo pa mo? Layo pa mo? Baon mo? Ako no, ng mga estudyante, masakyan ka to na ako. Baon doon na siya. Ito nagla to, aburog maon eh. Para maon na to siguro kuha sa ilaha, pag-motor. So, doon na mga estudyante diri o. Lakaw, layo din siya ng eskwela na. Pilihan nila ang eskwela, pero layo, gito magkasunon, nasa to din sila. Pasunahan.
magyanan rin mga idol ko, amis-amis. Magyanan ka dyan rin sa Managlasi. Managlasi Bridge. So na bridge, minadinaan, doon na bridge. Mga pitikanan sa una mga idol. Bering dapita. Nawalang ninyo mga idol. Diritong mamitik sa una. Nahinay na to. Nahinay tayo kay si ate. Tapos tapos away. Nahinay sa dagat. Nahinay sa dagat. So mo niyang pitkananan sa una mga idol. I-repair ang gilid. Ako na. Ako na mga idol ko. Nindot kay Guandre sa kan. Yang alidri o. Color-color. Yellow and black. Nindot yung tanaw dia mga idol no. Nindot kay view diring dapita mga idol sa at mga ringkon sa bayanan. Hinahinay lang ta diri kaya si ate atong paabuton. Kay Tabao. Barangay Tabao dahil mga idol, sangkot na ito sa lungsod sa Tabugon. Lungsod sa Tabugon. Ato na siyang lilion. Lilion na ito ng side mirror. Side mirror mga idol. Bilhan na to. Kita na to si Adi. Din si ate mo ano sa ilihan. Sa ilihan siya mong o pinda. Dire dapita mga idol kasi simentado ng kalsada. Ang mga nanugal. Ikan ko ang sabong. May pag-uli. Dito din siya sa mga taring atin ay mga tawanan eh. Lang sa tadere mga idol.
Asa may iladapit. Ano? Buwang na. Asa dapit ate? Ito ta. Eko, dere. Pagkiri ay tadi rin nakita. So itong nga agi, lagpas ta na mga idol, mapunta babaw. So gani siya, marami na maabot ito babaw man. Oh, hindi natin diri kay lupakan gamay. Idol, basta, uy, hindi din ito ka na rin. Kumuha dito ang tarik. Panan na rin. Naari na dali ang sige, nagpulyo. Tokra. Abutin siya kilihan. Kabaaw. Saan ka naman po dito? Lagi. Nasa ka namin ang tindahan. Sa bata mo wag wag sa tawag sa therapy diretso lang diretso ta dali kaya itong hagi dito ta tipas ta dito dali ta sa unahan dahil dapat din si ate may mag-una kanya kay ako na may naunaan eh nag-handok man po siya o kasundon
agad siya aron. Asa na siya? Oh, asa man ni? No? Ha? Diretso lang. Sige. Diretso lang na. Lugar di ay. Ito yung gining lugar di ay. Oh no, no, oh no, oh no. Diretso lang tayo mga idol. Pagsikan hindi siya natindahan. Subuka. Oh. Ay, ito din. Oh. Liko, liko, liko. Okay, let's go, liko. Siya ni una diri ha kaya sunod ra ta. Bakit takatuwa din yung balay? Baliktad din yo ni kalakihan ba. Ako naman ni nag-guide ani mga idol. Ako na nag-guide dito sa atong karkani nasa ni tayo ni. Muna mo ginahinay ta basig vlog pass yung daan no. Lagpas mo ito. Kaya na, okay na na eh. Diba mga idol? Lagpas lagi nung ta. Di araw na dire. Kaya tinahan na ta? Oo. Dire na di ay. Lagpas lagi. Kali di ay mana dia. Walay dire. Coba ni. Ni. Oh, mana ni? Sige, mengawas ako. A few inches later. So, pauli na tayo mga guys. Nakatulog ito sa balay niya no? Eh, basin po, no, makasakay balik ni sa tuwa. Sweet to na tayo nasa ta paingon. Ito, nagkalagpas-lagpas na mga idol kay so, si ate may mag-guide din noon ta. Siya ay naawahi. Di man siya gusto muna. Munang malagpas-lagpas ta, kadaghan mong mga cruising-cruising. Kaya mo kay cruising dire mga idol, mga mahilakpas ta. Pauli na, hapon na. Aris na patuutan mga idol. Galagpas na diri kanina. Pero ang mababang man
first time ko na hinlagpas na rin napita mga idol. First time sa na akong nakahato na rin napita. First time ko na ako nakataak na rin napita mga idol. First time ako nakataak na rin napita. So, wala. Sa mga dandong. Ritso nino. Dong, pilihan. Sa maning dana dire? O nili. Ha? Lupot ba? Manay lagpasan na dito pikon. Kubog na be. Ate be. Dana ko katong atay ni ate kay wa ko man daw. Mo to ganina nga. Sige katawa. Na, mo na sige katawa, nahubog na diya sa nahubog sa tuba. Kita na ako kasi nagnahin lakturan dito ba? Wah, mapon. Dari lagi ang supa yan eh. Lupot, may kung nagbasa na ito dito napita. Anak lagi tayo sa itong giyagian. So, dari ito, tungagi, dari ko, tipas na tungagi akong yato po sa hero, ito nakita. So, karon lagpas ta, kapatas unahan. So, 50. Okay lang to. Napag gamay ng ano. So, nakita na kita gamay ng manok. Idol, bro. Puti ang color. Kansip po na ito ang puhita ng manok na nananaw. Mga kandisper ng manok ka. Tabaaw. Tabaaw. Ito sinahan. Pag yun. Babaw. Ayaw dari ang kalsada dari kay simentado naman. Bakante na pita din mga idol oh. So tayo pong bakante na rin ay mga kubunan nagkanis mga hayupan ba bakante yan na kung may bakante kutumbahan ko ng kubos na rin kao na ito kutumbahan din ipitanan garon na rin kuha na lang gamay na lang ang ihimong kutumbahan. Dari oh, segini tumpahan ini sunog ini oh. Muni ang tumpahan dari napita mga idol. Yan mga idol kaya ron namayo ni napunta diri sa lugar na wata maswito kay puho na makaagita diri nagkita swito na ta oh pesta makatuon na ta so ako di mauna mga idol di una ta okay ana gyud giveaway ba ako siyang giveaway na giveawayin taga na natutog ang pabor pero okay paborat dito nila ano tayo driver wala yun kaya po pag-linaw dito mga idol kung hinlo to dito pwede ito dito biguan bakang tulay tado lang ka dari sa may pinaka-highway ng Paro sa ano na lang taguto din mga idol na kaya yung taas na ganyan yung video ba mag-share sa itong video mga idol mag-like and don't forget to subscribe to our YouTube channel News Divines and don't forget to follow our page ENB Shot. Thank you mga babay thank you mga idol bye bye